Hindi? Negative? Oh no. Dito po. Opo. Wala. Hi guys, good morning. Welcome to Riz Salonga Vlogs. This is your boy Riz, and today guys, it's another gala day kasama ng ating mga tropa sa matitikas na BMRC or Batang Montalban Riders Club. Magkakaroon lang kami ng chill ride lang naman. Pupunta kami ng Rizal, somewhere up north, pupunta Baras, at pupunta hopefully kung makapunta kami ng Jariel's Peak later. Yung trip namin ngayon is composed of mainly adventure trip at saka at the same time business trip na rin. Bale, it's already 4 in the morning. So meeting place namin mamaya dyan sa labas ng gate ng village. So kasama ko yung mga kagrupo ko. Kasama ko si Marites. Abe? At twinning kami ngayon, so pareho kami naka-vest. So mamaya, kita tayo mamaya sa meeting place. At i-vlog po natin, document po natin. We'll see you later. Ciao! Guys, bago po kami umalis, eto na, nandito na po kami sa around 4. At kikitain na po namin yung mga kaibigan namin na ride din. So eto si Maritas nasa likod. Ayan. So ayan, kita-kita tayo mamaya sa biyahe. Okay? See you later! Na guys, nandito na po kami. Ayan na. Parang Bong in the house. Kuya Edwin Makils. Yeah. What's up? Ready na ang biyahe? Ayan. O di ba parang guys, couple ride pala ito. Couples ride, yun no? Mga magkukumare, ayan, yung mga plantita. Ayun pa isang plantita doon. So ayan guys, babiyahe na po kami. Ready na po ang biyahe. Alright guys, so eto na po. Bali nakabiyahe na kami. We are a group of 3 motorcycles lang sa ngayon. Hindi po nakasama yung mga iba. Kaya ang umalis ngayon, yung isa naming tropa, sila Kuya Edwin Makils at saka si Ate Edith. Shoutout nga pala sa vlog nila sa Windet Adventure. Sumama rin sila at magwa-vlog daw sila. Tapos kasama rin natin yung isang namin kasama sa grupo, si Paring Bong Valencia at ang asawa niya. Ito po, so bale sa ngayon nandito kami sa labas at naka-convoy kaming 3 motorcycles. So ito, excited kami. Kikita-kita tayo mamaya. Bigyan ko na lang kayo ng update ulit mamaya guys ha. Gusto ko sanang i-take tong opportunity na to na magpasalamat sa mga walang usawang nagsusuporta sa aming channel, sa aking channel, at sa aming channel in general, sa Rizal Salonga Vlogs. Thank you po sa walang sawang pagsuporta at nagpapasalamat po ako sa continuous ninyong patronage sa aking mga videos. Asahan nyo po na mas gagalingan ko pa po at sa puso ang aking mga pagbablog. So thank you so much po. Bali nandito po kami sa ngayon, sa San Mateo. Medyo matraffic ngayon, surprising kasi po, ginagawa po yung daan dito. So hindi kami talaga makapagbiyahe ng mabilisan. So we're not expecting naman na talagang mabilisan ng biyahe. Pero ayan, traffic pala. Traffic pala. Grabe. Aga. Speaking to sa Monday, ganito, naku, patay tayo dyan. Hirap, oo. So ayan guys, see you later. So ayan guys, nagpapagas lang muna kami. Ayan, kasama namin si Paring Bong at si Kuya Edwin. Ayan. Bali kagabi nakapagpagas na ako, so medyo relax na ako ngayon, hindi na ako masyadong mag-aalala. Medyo magulo yung aking ayan, so maghihintay na lang tayo ngayon ng biyahe. So confirmed nga guys na sa Jariel's Peak na po tayo pupunta. Hopefully mapasukin tayo doon. So titignan natin mamaya, pero sana umanib sa atin ang ating mga plano for today. So guys, naghihintay na lang tayo na nagpapagas. Yung mga kasama natin, ayun po sila. So hindi nyo pala makikita. Hihintay lang tayo at gogora na kami ulit. Nandito kami sa bandang Marikina ngayon. It's already
4:40 in the morning. Medyo masikip kanina nung pabiyahe kami pupunta palabas ng Montalban kasi ginagawa yung mga roads, pero thank God nalampasan na po namin yon. So ayan, maya na lang ulit bigyan ko kayo ng update. Ano, okay ka naman dyan? Yeah, okay. Ayan. So, kami ngayon sa junction, nakalampas na po kami. It's already 4:58 in the morning. So maluwag na maluwag ang biyahe, ang sarap. At kasalukuyan po namin binabagtas itong junction. Bali, mag-u-turn slot po kami in a moment. At saka at the same time, dire-diretso na po namin yung papuntang daan ng Boso-Boso. Hindi natin alam kung anong oras tayo makarating doon, pero by the rate of this, sana walang traffic mamaya. Nandun tayo ng mga before 6, hopefully. Ano nga masasabi ko ngayon? Sobrang excited. Kahit na may mga restrictions. Alam na ni Marites kung ano ibig sabihin ng restrictions. So, ito po, I'm just happy na we're sharing this time with you guys. At iba talaga yung feeling kung nagmamotor ka, tatanggal yung stress mo. Hindi naman ito parating nangyayari. Once in a while, pag minsan hindi pa nga, kasi parating nade-delay or parating hindi natutuloy dahil syempre, iwas din po tayo sa COVID. Alam naman natin ang present pandemic situation. Pero we also have to find a way to enjoy yung time natin kahit na ganito, at spend the time with your family. You only live once, ika nga, pero you always have to make sure that you live in calculation. Wag reckless, at basta enjoy lang natin as we take everything into consideration, at bahala na po si God afterwards. So ayan, so I hope na-enjoy nyo rin po itong biyahe namin. At maya nito, ayan, nandito tayo sa crossing. Yan yung pa-antipolo. Ito naman, pag dinaretso mo to, puso-puso yan. So ayan, dire-diretso na to, no? Dire-diretso na. Okay, dire-diretso na to guys. Ayan. So ayan, kaya na tayo guys, let's go guys. So time check, it's already 5:12 in the morning. Nandito na po tayo sa bukana ng Boso-Boso. So ayan, nakikita nyo po yung bundok. Ayan na. So nasa bukana pa lang kami ng Boso-Boso ngayon, at bumabiyahe. It's a really great day today. At maganda yung weather, malamig, hindi masyadong toxic yung daanan. So we're just going to make most of what we have for today sa biyahe. At kung ano man yung mga makita namin sites later, kasi hindi namin alam kung expected doon sa pupuntahan. Maybe we'll eat, and then we'll go around. I-vlog natin yan. Okay ka naman dyan, Marites? Okay ka naman dyan? Ayan. So far so good guys. We're just enjoying everything. So bigyan ko kayo mamaya ng ulit, ng update. See you later. Morning. So bali na po, 5:27 na. Mukhang mapupornado pa tayo no? Dahil po kung mapapansin ninyo, marami pong traffic dito sa lugar na to. Dahil hindi po yan dahil sa traffic, kung hindi may checkpoint. So mukhang hindi yata kayo papapasukin. What? Or something. Kaya sayang naman kung hindi kayo makakapasok dito, pero dito pa rin namin. Pero kung hindi, most likely baka mag-plan B na lang kami, at we might go to another place later. Hindi natin alam kung makakapunta tayo, makakapasok tayo mga guys, pero we'll see how it goes from here. So we'll just update you later, but maybe if not, then we'll go somewhere else. So see you later. Plano po sana naming mag-Jariels. Hindi ba pwede? Negative? Dito po. Opo. Well, ano pong Oh no. ganun. Ano pong requirements para okay. So kahit po pala per ordinance po, di ba yung hindi, okay lang po, okay lang. Gusto ko lang malaman. Wala mo pang advice? So ayun, may ordinansa daw dito.
hindi kayo makakapasok talaga. So, trinay din namin pero may ordinance daw kasi medyo mahigpit pa. So, we'll go some places. So, at least try naman kami. Ayun sila. So, sige. Napagkasunduan po namin na Cloud9 na po kami pupunta ulit. So, ito na po ang pangatlo namin punta sa Cloud9 pero tignan natin. Enjoy it. And ano, abandoned resort, yung Cloud9 doon. Hindi, wala. Kainan. Saka yung akyatan. Yun. So, mamaya na lang guys. Okay guys, so nandito po kami ngayon sa Antipolo, Rizal. At kung mapapansin niyo, nandito kami sa isang place dito. Sa tabi lang to ng Cloud9. Well, in a way, hindi po natuloy yung plano namin what I meant was. Kasi dapat pupunta kami ng Tanay pero naharang na kami dun sa may Marilake. Ngayon, we decided na to just eat breakfast dito sa Antipolo. So, we did. Ngayon, yung mga kasama ko, nandoon sila. Baka mag-decide na sila umuwi after this one. But kami, we might go or we will go to Taytay Rizal this time dun sa business part ng aming venture for the day. So, may mga bibilhin kami sa may meet kami mga tao doon na bibilan namin ng mga retail ng RTWs ni Marites. So tignan ko kung may video pa natin yung mamaya, pero if we will then kita-kita tayo mamaya guys. Okay, so check tayo mamaya. Ayan guys, bale ito na. So uuwi na sila Kuya Edwin. Shoutout nga pala kay Windet Adventure. Ayan. Okay. Yan. Yeah. Ayan, subscribe ha. Doon na kayo, no? Ikot na kayo. Sige. Kami naman guys. Dito naman kami sa kabila. So, we will be heading to Taytay Rizal. Mamimili kami. Oo, doon tayo. Yeah. So, we will be heading now to next destination which is Taytay Rizal. So, we're hoping na maging maganda ang biyahe namin for today. So eto na, tutuloy natin ating adventure for today. We're gonna head on to Taytay Rizal. So kita-kita tayo mamaya doon, ha? See you later. Eto, this time sana matuloy na to. Hey, let's go. And guys, so we're heading on Taytay now. Bale, ano na po kami, naka-exit na po kami ng naka-exit na po kami ng Antipolo now. And we're heading on Taytay. Bound from, ewan ko pa, ano to, Ortigas extension ba to or something. Basta parang ganon. So it's a good thing that we have the good old ways here. Tayo nawawala. At least for the moment. Maganda pa rin ang biyahe. Pag ganito mga biyahe, ganito lang. Smooth lang. No? Tapos nakayakap sa'yo yung OBR mo sa likod. Wow! Yeah. Kahit anong gawin mo palang pagpaplano sa mga lakad mo, kung talagang pag may mga times talagang unexpected na hindi kayo makakapunta or hindi, magiging unexpected talaga or unpredictable talaga ang biyahe. Pero what matters most is yung kung paano mo siya i-enjoyin. Yung how you take the ride is what matters. So I'm so happy na kasama namin kayo today. At ayan, sabi ay na tayo. Actually nasa Taytay na pala tayo. Ayun, nasa there, Palmera, Taytay Rizal. So I suppose we're already in Taytay. So hahanapin na lang natin yung place. So kita tayo mamaya guys. So nandito na po kami sa Taytay Rizal ngayon. At mamimili na kami nung mga bebenta niya, mga bentahin niyang RTW. So ang laki pala, na-surprise kami kasi ang laki pala ng ano dito, ng Tianggian dito, as in whole market, para siyang Marikina level, parang riverbanks, kaso mas mura. Sobrang laki. So lilibutin lang namin to, then we'll see kung ano yung mabibili. So ayan, dito tayo mamaya. Okay, so kasulukuyang pong namimili si Marites ngayon. Ayan, so sinasamahan ko lang siyang umikot. Ayan siya. Sobrang daming mabibili dito sa ano, na-surprise kami dahil first time namin dito sa market ng Taytay. So dito pala talaga yung bilihan ng mga damit. So ayan, namimili na po siya. Ano binibili mo, Ben? Abang-abang kayo guys sa kapag pabili nila.
post niya. So, bibili siya. Malamang ako magbibit-bit yan mamaya. Nararamdaman ko. Pero okay lang. Shoutout po dito sa bago namin kaibigan si Kuya Jeffrey ng stall number 93 to 95 dito po sa EMF Tiangge, dito po sa Taytay, Rizal. So, plug nyo na. Sino yung mga gustong bumili dito guys, drop by lang kayo natin si Kuya Jeff. Mga t-shirts. So, ayan. Makikita nyo rito sa page ko guys, lalabas to in maybe next 2 days. See you! Grabe guys, dami yung pinamili. Ayan, nasay ko na kung bibit-bit eh. Okay lang. Uwi na rin kami. Dito na magtatapos ang storya na ito. Ano sabi mo? Worth it. Okay na, nakatapos ko. So, natapos na po ang araw natin ngayon. Nakapamili na rin po kami. So, all goods na kami. At kami pauwi na. We're home Montalban bound. It's already 9 in the morning pero parang tanghaling 12 o'clock na dito sa Taytay. But it's a very good experience that we had rather. Sobrang saya. At na-surprise kami doon sa mga bilihin dito, sobrang mura. Namit din namin dito yung binilan namin. So, sir, thank you. Namit na rin namin dito yung binilhan namin. So, ayan, dito na magtatapos ang aming videos. If you like these kinds of contents, please follow my channel in Facebook and in YouTube. Facebook page is Riz Salonga. Riz Salonga Vlogs rather. In YouTube it is Riz Salonga. You can also follow me in Instagram. That's Riz Salonga Vlogs. I also have a TikTok account. That's Riz Salonga. So again, from here, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Till the next video, babush! Peace out!